Yan, nasa taas tayo ng puno mga idol oh. Andito tayo sa prutas ng lubeg mga idol. Ang daming bunga. Yan mga idol, nahihinog na. Nagsisibagsakan na sa iba mga idol oh. Yun oh, may nakaabang pa na lona mga idol. Yan, pansalo. Oop, ingat tayo, baka maputo lang sanga. Okay. Yan mga idol, ang dami. Akit pa tayo. Uy, bumagsak. Uy, nayug-yug. Yan. Mga idol oh. Kuha tayo. Lubeg kung tawagin sa amin mga idol, ito. Para siyang mansanas, makatas. Pero maasim mga idol. Mapakla kapag maputi. Yan o. Yan. Yan, ito yung lubeg sa amin mga idol. Yan, napakadaming bunga. Ito oh. Yan, comment kayo mga idol kung kumakain kayo nito or never pang nakatikim. Ayan. So, kain tayo mga idol. Nasa tuktok tayo ng puno. Yan. Wow. Ang katas mga idol. Makatas-katas. Kuha pa tayo mga idol. Napakadami talaga. Tingnan nyo mga idol oh. Sa likod ko, ang dami. Yan. Sa itaas, napakarami. Hindi lang kita. Kahit sa baba mga idol oh. Kita nyo yan? Ito, pwede na ba to? Hindi pa. Saan? Kukuhanin natin yung medyo nangingitim mga idol. Sigurado yun, manamis-namis na yun. Ito mag-isa. Uy, halika rito. Ito. Yan o. Uy, bumagsak. Yan. Yun o, dami sa likod ko mga idol o. Init talaga. Mainit po dito sa Cagayan mga idol. Kapitbahay lang natin ang Tugigaraw mga idol. Kaya mainit. Wow. Wala tayong dalang asin mga idol pero ayos lang. Ano? Yun yung buto niya mga idol. Yan, pagka wala ng buto. Ang solid oh. Pakadaming bunga. Dun pa. Ang dami. Yan o. Pakarami mga idol. Abutin natin to. Ay, hindi kaya.
Butin natin yung mga matatamis. Walang malapit. Ito na lang. Ulit. Wow. Solid. Asim. Oh. Matamis sana kung may asukal. Kaso wala. Ay, ulog pa. Sisibagsakan na mga idol. Ang dami oh. Yan. Balatan natin yan. Oh. Di pa hinog mga idol. Pero sayang itatapon mga idol. Dami sa taas oh. Abutin natin. Abutin natin yun. Okay. Yun. Katas. Nangingilo na yung ngipin ko mga idol. Asim. Pinagpawisan pa ako. Ang init kasi mga idol. Wow. Solid. Ang dami. Hindi natin ito kayong ubusin. Ano? Oh. Ang dami mga idol. Yan. Ang asim nang nakuha ko. Ibyugin kaya natin para bumagsak na lahat. Wow, dami. Ano? Yan. Pawis na tayo mga idol. Kain pa tayo. Yun, shoutout po kay Ram the Gamer TV. Yan, shoutout sa iyo idol. Magandang araw sa ating lahat. Sa lahat ng mga nanonood mga idol. Ngasim. Grabe. Naligo na ako sa pawis. Nasa itas tayo ng puno mga idol. Ano? Ang bubong ng bahay. Yan, kaya pa ng ngipin natin. Nagingilo na. Uy. Babagsakan na. Babagsakan mga idol. Kuha pa tayo. Ito, butin natin yun. Hindi natin kaya.
Ay, konti na lang eh. Hindi kayang abutin. Dito. Shout out from China Coast Guard. Joke. Shout out sa'yo, idol. Yan. Kain tayo. Ito. Yan. Ay, hindi. Mahirap pitasin. Ano pa yan? Maasim ba yan? Wala akong makitang kulay itim, mga idol. Ako lang yung maitim dito. Mahirap. Sana yung iba? Yung banda rito, mga idol, marami pa oh. Kaya lang bawas na yan. Sila yung mga unang nahinog, mga idol, yung mga banda rito. Yan. Nagsisilaglagan, mga idol, you know, yung andun yung low na nasa baba oh. Nag-aabang para kahit may bumagsak, mga idol, is hindi masasayang kasi kukuhanin natin. Yan. 2. Pagsunod-sunod rin natin itong isubo. Yeah. Umasim to. Uy, nahulog pa. Yan. Ito, mga idol, may 3 tayo dito. Banatan na natin. Lilit ng buto. Talo na yung ngipin ko ah. Kaya pa. Ito pa. Asin, mga idol, kailangan natin ng asin. Jilin. Yawatan naman basit nga asin. Asin. Ka naman basit. Yun, magpapaabot tayo ng konti lang ah. Asin dito, mga idol, para hindi tayo masyadong masiman. Basit lang. Papaabot tayo sa pamangkin natin. Tingnan natin kung gaano siya kabilis umakyat. Ang galing. Yan. Adunay. Basi lang. Yan. Ang totoo, mga idol, dito ako umakyat. Yan. Tapos katabi lang kasi. So ilapag natin sa dito na lang. Dito sa kahoy. Yan. Tapos kuha tayo kahit maasim na. Palag-palag na yan, mga idol. Yan, palag-palag na. Ang dami oh. Hindi natin ito maubos, mga idol. Ang dami oh. 1,000. Ang dami pa dun oh, mga idol oh. Oh. Yan. Yan, andun pa. Paikot yan. So isasaw-saw natin, mga idol. Sasaw-saw natin. Saka natin kakainin. Oh. Wow. Nagasgas natin nga lang ko, mga idol. Hanghang kasi. Pagkaputi pa kasi yung mga idol, mga buto, mga ganyan oh. White green. Yung hindi pa nagkukulay pula, maasim-asim pa.
Yan, hinarvest kasi yung ibang bunga nito mga idol. Yung iba binebenta, yung iba pinapamigay. Yan. So, ito ulit. Wow. Suwabe. Suwabe ng anghang mo, boy. Kuha pa tayo. Kuha pa tayo. Walang sukuan. Walang susuko mga idol. Nako. Puti ata to mga idol, puti. Sausaw natin. You know. You know. Walang arte-arte mga idol. Yan. Oh. Ang katas. Yan mga idol, oh. Pag pinigan natin to mga idol, kakatas yan. Yan, oh. Yeah. Masarap mga idol. Ang katas. Yan yung mga asim niya mga idol. Tanggalin natin yung buto. Woo! Panalo. Ang asim naman nun. Ko patay dito. Dito. Ito. Huwag ka mahulog. Maasim yan. Ito. Hola, saludos desde Costa Rica en America. Akalas ano to? Akalas 11 PM Sabado, 18 Agosto. Anong salita to? Tagasan kaya si Costa Rica, si Sir Julio Ignacio. Bahala ka dyan, sir. Magandang araw sa'yo. Kain tayo. Yan o. Yan. Asin, sausaw sa lubeg, sausaw sa asin na may konting kahoy. Yan. Yan o. Ganyan yung katas niya mga idol. Yan, tanggalin natin yung ibang katas. Yan. Yan. Oh. Nabusog na. Magandang araw po sa ating lahat. Sir Ram the Gamer TV. Sir Julio Ignacio 31. Yan. Hello. Yun, meron ulit. Sausaw. Sausaw natin dyan. Yan. Aba, hindi pala naka-charge tong cellphone natin mga idol. Nalolobat Subo. Naku. Talaga naman. Bawasan natin yung katas. Grabe. Sipin mo yan mga idol, yung asim niya Subo natin.
Grabing init mga idol. Whew. Ang init talaga. Pero parang gusto ko pa. Ah, mga idol, ito may mga bulaklak din pala dito. Yan, mga huling batch na yan. Meron, marami pa pala. Dumudoble pala to mga idol. You know. Yan. Kuha pa tayo dito. Yan, marami yan sa baba mga idol. Oh. Yan, subukan nyo pong tikman to mga idol. Sa mga hindi pa nakakatikim. Yan, lubig pong tawag dito sa amin. Sa Cagayan. Yan. Panglas mga idol, panglas. Basa na ako ng pawis eh. Yan. Last na to, bababa na tayo mga idol. Init. Ah. Ang kasim. Asin. Asin. Ligong-ligo tayo sa pawis mga idol. Yun o. Yan. Okay, tama na yun mga idol. Nakarami na tayo. So, busog na naman tayo ng ng prutas probinsya. Di ko alam kung anong tawag dito mga idol. Basta yan. Yan. Di ko alam kung anong tawag dito. Pero sa aming mga Ilocano, lubeg tawag sa amin. Ganyan siya kapag kahilaw mga idol. Kapag ka nahihinog naman, ganyan. So napakaasim siya mga idol, napakaasim niya. At maramihan po yung bunga niyan mga idol. Tingnan nyo, ang dami, kumpol-kumpol. Yan, binibenta dito sa amin yan mga idol. Yung mga malalaki ginagawa piso isa, piso dalawa, may pa-bonus pa. Yan, mabilis lang malaglag yung mga bunga idol. Yan, mabilis lang bumagsak. Konting yugyug lang, bumabagsak na. So dahan-dahan pag kumakyat. Ay hindi, iba po yung bugnay mga idol. Meron po kaming bugnay sa taas kaya lang yung mga hinog naubos na rin. You know? Alaglag na naman. May bugnay din kami doon mga idol sa taas. Yun, yung punong yan. Yun yung bugnay. Maliliit po. Ito malalaki kasi mga idol, tingnan nyo. Yan. Yan po. Lubeg mga idol, lubeg. Para po siyang makopa yung itsura niya. Pero hindi po siya makopa mga idol. Yan. Ang dami. So, yan. Gas-gas ata yung dila natin mga idol sa kangalangala, ng asim. Baba na tayo kasi naligo na ako sa pawis. Balik, kaliligo ko lang eh. Yan, kaliligo ko lang mga idol. Basta na naman tayo. Baba na tayo kasi mainit. Hanggang sa susunod na mukbang live natin mga idol. Bale, pangatlong mukbang live ata natin to. Pangatlo or hindi, sobra pa. Una sa ilalim ng tulay. Ano pa yung isa? Yung kumain tayo sa ilalim ng santol. Yan, ulam natin, munggo na napakasarap. Tapos ngayong araw, dito naman tayo sa tuktok ng puno mga idol. Yan. Puno ng lubeg. Yan, prutas. Sarap. Maasim. Gigil ako sa asim mga idol. Tara, baba na tayo. At palobat na. Yan, magandang araw po sa inyo. Naimbaggal daw tayo aming kakabsat. Sa mga Ilocano, mga OFWs. Ingat po tayo dyan. Sa mga riders, keep safe po. Yan. Sa mga mainitin yung ulo, kalma lang. Kape-kape lang mga idol. Let's go. Bye-bye. Bye-bye.